to everyone! So may video na tayo ulit. So today, ang gagawin natin, this is the first day na mag-aasikaso kami ng binyag ni Tyler. So today is August 25, his 5th month. So balak namin is next month, like September 26 or 27, kung anong mapagdesisyonan namin sa simbahan. Basta that's the thing. So ngayon, i-document natin every step that we're going to make because this is a new normal. By the way, we have face shield, we have face mask. Inalis ko lang kasi nasa kotse at magkasama din naman kami sa bahay. Anyway, mag-i-inquire kami sa church, the same church na pinagkasalan namin. So yun na lang, isang church na lang tayo lahat-lahat para nandun na siya lahat. At saka maganda kasi yung church na yun. Let's document everything because this is a memories. Gusto ko paglaki ni Tyler, mag-view niya, ganon, kahit yung nanay niya, ganyan. Just. So we'll document everything. I'll tell how much, kung magkano yung gagastos natin, kung paano yung process. The original plan, the original date talaga before, kasi nung buntis pa ako, alam ko na talaga sa sarili ko na ito yung gusto kong date ng binyag niya. It is my birthday. And sakto 6 months niya yun. Yun na yung nasa isip ko talaga na gagawin naming date ng binyag niya. Para medyo malaki-laki na siya kasi alam ko, ata 3 months dapat pwede nang pabinyagan, gano'n. Kaso, pag 3 months siya, mukha siyang ewan pa, di pa siya cute. So yun. Kaya ngayon medyo, pag 6 months na niya, medyo cute na siya, medyo lang. So yun na yung naisip kong date. Tapos birthday ko pa, diba? Double celebration na kasi hindi talaga ako naghahanda ng birthday ko. Malungkot talaga yung mga birthday ko, gano'n. Hindi ako naghahanda, so para naman may handa tayo, girl. Na maging successful yung pagpunta natin sa church. And sana payagan. Alam ko kasi ngayon, parang parents na lang, isang ninong-ninang. We'll see. Pero kahit hindi kayo kasama sa simbahan, ninong-ninang kayo. Then, tas ang original plan after ng binyag is ang reception talaga sa kanila, kila Mark. Well, ganun pa rin naman ngayon. Ang before, we're thinking na mag-catering kahit dun sa bahay na catering, ganun, social. Pero ngayon, since konti na lang yung magiging bisita dahil kailangan natin mag-follow social distancing, tsaka bawal ang mass gathering, siguro nagluluto na lang, ganun. Well, now we'll see throughout the process. Isasama ko kayo, then let's go. So we're done. 1,000 siya. Special. Mahal ba yun? Limited na siya kung the old normal. Pero since this is the new normal, allowed is 10 persons lang per 10 pesos 10 persons lang per church. So, tatlo na kami nila Tyler, then 7 na lang. 7 na ninong 7. Ewan ko, basta kung sino na lang yung makakapunta, then sila na lang. Since this is the new normal, we're dealing with the new normal, then that's it. 1,000 pesos siya, so that's it na. Wala na akong binayarang iba, yun lang. As in. Yeah, it's me again. This is the second day na asikasuhin namin yung binyag ni Tyler. Actually, pipick upin na lang namin yung sticker for his giveaway. So, I'll be doing his giveaway DIY lang. Ako na gumawa nun kasi medyo tight budget tayo dahil, you know. Okay, so nakuha na namin yung stickers. 200 lang to eh. Actually, 190 lang siya. 95 per A4 na sheet. Di ko lang sure kung ilan, pero basta ang kailangan ko lang kasi 30 pieces. Pero tingin ko more than 30 naman siya. So, ito siya. Yan. So, ito waterproof siya.
Dito ko siya pina-avail. Okay. And our printing services, meron sila sa Facebook. I'll just... Hey, so today is another day na mag-aasikaso tayo ng binyag ni Tyler. So, nandito lang tayo ngayon sa bahay. Ang gagawin natin ay DIY. I-DIY natin yung giveaway. Konti lang naman, 30 pieces lang kasi bawal pa rin ang mass gathering. So, kung kanino-sino lang pumunta or dito lang sa amin lang. So, let us go ahead and start. Okay, so somebody joined me while I'm doing this one and this one. Tyler, say hi! Lalo kakapagsalita na yun, no? Say hi to my vlog! Pasensya na sa lang kami gumagawa. And this is the baby! Say hi to my vlog! Is the day before his binyag. So, magda-design kami ng mga arte-arte and that's it. So, para lang cute lang sa picture. Then, tumatay. Let's go! Mwah!
Mag-unboxing na kami ng gift niya, pero di na namin babanggitin kung kanino galing. Yung mga cash po, hindi pa namin binulsa. Hindi po kayo mag-alala. Guys, susunod ulit sa birthday niya. Say thank you. Bye guys. Thank you po. Okay na. Bye-bye. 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 Bye-bye na.